Ako siya na naman. Okay, nice. Oh! 70 pesos isa, walang reklamo. 55 kilo, puro reklamo. So mga kanser, ako nga pala si Paul. At ngayon maglalaro tayo ng Tumawa Ka, Talo Ka, ang pinakakilalang labanan dito sa ating channel. Pag tumawa tayo, mayroon tayong madidelete na isang social media. Bigyan mo ko 3 buhay dyan. Atin na agad simulan. Galing kay MA. Ma'am, Shopee po. Sanay na sanay si nanay kumamay. Basta walang inaabot sa mga kamay na yan ha. Tunad. More damn. Ito yung mga napapaaway ka talaga sa mga ganitong tao eh. Malakas man trip eh. Rad! Kay Ocean. Ano, tatawa ka ba? Iiyak ka? Masakit? Sabihin mo. Ito yung pag sinasabi ng tropa mo. Pre, naipit ako sa traffic. Literal. Sige na, counted pa rin kahit ako magpatawa sa sarili ko. Sige, bawasan mo na ako sa social media dyan. Tunad, galing kay Kevin. Balik si Letter. Taki mo. Ano ba? Pang lunch yan. Kaninong schedule ba magugas ang plato pag umaga? Rivera? 20 minuto ko. Kasi pag narinig kami ng papa ko na nagbabangayan, dalawa kami. Ba? Sa'yo? So, mas maganda magsulat. Ano bang trip yan? Hindi nakakatawa, nakaasar ka lang eh, leche. Right? Okay class, get 1 for sheet of paper. Lengthwise o crosswise po ba, ma'am? Nakahawak sa ano mo eh, no? Nung huli, 40 lang kayo. Pagkatapos eh, 39 na lang kayo. Tuloy mo pa tong pantitrip pa sa akin. Right? On the way para sunduin yung anak na tatakbo daw na SK. Wag na. Wag ka na mag-file kung di, puro ka lang foil ha. Puro ka rolyo ng foil. Magka-file ka pa. Wala ka na nga mong ginagawa dito sa bahay. May magagawa ka sa barangay. Tatakbo SK Kagawad, pwede maasahan sa bahay. Sabi ko sa inyo eh, alam ng comments yan. Pag ganyan lakad ng nanay mo, alam mo sana yun yan mamalo na matigas ang ulo. Sunod, ganja. Pabili po ng chongke. Ayan ang bawal sa akin. Sunod, galing kay Jeric Vlog. Kung ang adjective ay panguri, ano naman ang verb? Pang 5 kilos? seconds, go! Started. Alam ko, mahirap ka lang. Nagbabasura Kuya Will ba yan? Okay, bibigyan ko siya ng... Kuya Will! Kuya Walwal to eh. Ah! Pandiwa ba yan? Meron ko lang pa sa music ka dapat yung ano yung ginaganon pa, di ba, ng keyboard. Dun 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 dun. Oh my god. Sakit. Ayop ka. Meron ka isang tagay. Yung masarap na mga katropa, di ba? Good time lang. Sunod. Galing kay Angel. Oh! Eh! Copyright. Okay, nice. Ito na lang kesa ma-demonetize. Copyright. Copyright. Mismong Diyos na ang tumulong para sa amin. Maraming salamat, Lord. Ayop kayo magsitili sa pinaggagawa nyo. Ang pandiwa, naging panlaswa. Okay? At least, diba, natuto sila. Nakita ni Lord at pinigilan sila sa pinaggagawa nila. Paki-uninstall na yung TikTok. Sunod, Mixage. Focus lang sa goal. Ano yun? Sa Tekken yan ah. Ay, si Eddie. Oh! Nagsaspam ka lang. Nagtotont lang yan. Ito yung panlaban na ano ah. Kaya kailangan na, ito yung mga... Oh! Tsa, pagod na ako. Tinitignan ko pa lang. Nakilang tagay na sila. Magkaaway ba? Sana ito yung napipigilan ng mga SK. Hindi eh. Ito yung titigil sa akin, hindi i-delete yung social media eh. Mga ganitong pagkakataon. Dad! Oh, walang gagalaw ah. Walang gagalaw. Bababa na kami.
Para awa nyo kung gagawa kayo ng mga ganitong prank. Wag yung pwede kayo madali. Pwede naman yan mapag-usapan sa police station, pero di ba pwede ka kasi mahuli sa ginagawa mo pag ganyan. Diba, parang alarms and scandal. O, wala ka nangyari, pero di ba pwede kasi ngayon gamitin na masasamang loob para magmukhang joke lang yun. Diba, hindi naman yan para sa ngayong pagkakataon, hindi naman yan para sa ngayong instance na yan eh. Hindi ako tutuwa naiinis ako. Galing kay Papi Boy. I have no animes. Anime ah? Oo, wag kang galit. Magalit, ano ba? Alam ko ba naman ang chess ang pinakakalma na laro? Tunod, galing kay Matt. 70 pesos isa, walang reklamo. 55 kilo, puro reklamo. Mag-grammar mo pa lang eh. Paano mo pagko-compare ang isang pinanglalasing sa pinangkakain sa araw-araw? 3 beses mo kakainin yan. Alam ko may mga mahilig uminom na lagpas 3 beses din uminom. Pero hindi yan necessity. Hindi ako natutuwa. Iniinis nyo lang ako lalo sa mga ganyan. Kailangan talaga natin lumayo sa internet eh. Kailangan talaga natin magpahinga eh. Tunod! Walker TV guys, may nauwi ako. Kayo ba ano? Isa ko siya na naman. Siya yung sa Taiwan, di ba? Nauwi niya. Okay, di ba? Lagi naman nakakauwi naman tayo ng mga gamit, di ba? Di ba nakita tayo, may collection pa nga nung plato, nung kutsara tinidor. Di ba? Kulang na lang, pati yung cashier eh. Na-cute eh. If you ever feel this in a joke in life, remember that this clown exists. Renny Rose Racer, sa store po namin yan, charge. Oh shit, 500. Nawa din po kami sa crew. Oof. So anong nangyari, nag-comment si Renny Rose na sa store daw nila yun at 500 ang binayaran ng kanilang crew para mabayaran yun. Mahal din pala yun. Akala ko mas mura pa sa 500 yan. Super. Ayun, tadalay na sana. Ayan, maging parte na tayo ng crew. Bilis na tayo. Yun yung maganda. Hey Bogart, kasi umay na ako. Ayoko nang paulit-ulit tayo sa mga ganitong klaseng creator. Kasi gusto ko naman matuto tayo, di ba? Sana naman matuto tayo. Kasi maganda naman eh, yung ginagawang content ni tawag dito, ni Bogart, di ba? Yung kanyang parang parody ng mga foreigners na nandito, nag-i-English. Parang, okay, at least, di ba, wholesome. Pero sana naman yung mga ganito, hindi sana natuto na siya doon sa nangyari sa Taiwan. Dinefend ka pa nga ng friend mo, di ba? Nakilala rin sa social media. Para sige, fine, okay lang. Pero ito yung paulit tayo para tayo sirang plaka, di ba? Pakiayos naman. So, yung sukot dito is approachable ka pa nga, di ba? Proud na proud pa nga si Renny Rose. Kaya yung problema pa nila Renny Rose, 500 lang naman yan, di ba? Sabi, 500 lang naman yan. Hindi naman sa halaga eh, di ba? Ang halaga ay iba-iba kada tao. Ang 500 baka 5,000 na yan sa iba. Ganun na siya kabigat, ganun na siya kasakit. So, ang importante dito ay yung ating mga values ng ating asal na pinapakita sa internet, diba? Eh, alam ko maraming taong gumagawa niya at nagawa ko na rin naman yun siguro nung pa-edgy ako, pa-cool ng mga friends ko. Pero para i-post mo pa, yun yung masakit eh. Pinost pa niya at bumalik pa sa kanya tuloy-tuloy. So, sana gumawa siya ng content na napupuntahan niya, di ba, na para mapakita rin ng tao na ikaw ay gustong matuto sa mga ginawa mo, na ikaw ay remorseful. Tayo ay nagsisisi sa ating ginawa, di ba, katulong man lang tayo, di ba, gawin nating positive yung nangyaring ganyan. Ganyan naman lagi ang magandang kapuntahan ng mga ganitong pangyayari. Ayan, so hindi ko na to nakita kasi na-post na niya to before ko pa makita lahat. Dinilit na daw niya yung page. Yung kayang page ay hindi ko lang kung na-unpublish kasi ngayon papasok na yung Burr months. Malaki na mas tataas ang kita ng mga influencers. At siguro para hindi ma-report yung kanyang page, in-unpublish niya muna. Kapag yan bumalik in a week or so, alam mo na in-unpublish niya yan. Kasi siyempre, gusto natin kumita o isang buwan. Makikita natin sa mga paparating na mga araw, darating pang order ng Chicken Joy kasi tutunog yan. Tumunog din sa mga netizens yan. Isa tong kahihiyan sa mga may TV sa pangalan. Si Kong na lang ata natita ng TV na maganda dito. Pero si Bogart, laos na ang TV, wag natin gamitin yon. Nakakasar eh, di ba? So, hindi lang niya dito kiluha yung Jollibee na nag-a-alarm. Kasi dapat na-alarma ka na eh. Diba? Nagpo-post ka ng mga ganyan sa social media. Dapat alam mo na yan eh. Mas na-alarma ang mga tao sa'yo. Paano yung mga bata na, oh, yun ko natin
comment din natin eh. Post tayo sa social media eh. Ginawa ni Idol eh. So magiging parang reflection lang to ng mga values ng mga nanonood sa kanya. Ay sigurado naman may mga tatanda dyan na di ba, malalaman nila na off tong ginagawa mo, na mali yung ginagawa mo. Tingnan natin kung paano siya i-defend ng kanyang mga tropa pag sa mga ganitong klaseng pagkakamali. Kasi ako, at the end of the day, sa dulo ng araw, gusto ko patuto yung mga influencers ng Pilipinas. Hindi naman tayo para lang makahanap ng mali sa kapwa eh, di ba? Eh dapat natatama natin to. Dapat nag-update at na-evolve ang ating pag-iisip sa mga ganyang bagay. So update, balita na update na nag-post na siya, nabalik daw nila yung buzzer ng Jollibee na nakalimutan po na ibigay sa nag-ayos pa ng order namin dyan sa branch ng Jollibee sa 168 Mall. So humingi siya ng pasensya sa kanya nagawa. And so ayan, meron na siya ng ito siguro si ate Rene Rose na na-receive na yung alarm. Na-alarma siya na nagpa-viral na naman sa social media sa mga ganong klaseng sa mga ganong klaseng kasukutan eh. Medyo sassy baka lang na paano mo makakalimutan yun? Eh, inaabot mo yun dun sa cashier pag bibigay mo yung pag kukunin mo na yung order mo. Pero sige, basta positive tayo dito, di ba? Sana ito na yung huling beses na makita kita sa Lotosokon. Parang awa mo na. Pa-void po nito. Cashier, pa-void po nitong mga ganitong kasukutan na ginagawa niya sa internet, para awa mo na. Alam ko naman hindi ka ganyan. Sa puso mo, alam kong hindi ka ganyan. Tumigil ka na. Yung niniwala may ganito kataka sa internet. Bakit kailan lang itatagay ko eh. Pwede tayo malasing sa mga pinagbababasa natin sa internet. Piling tayo sa gatas. Kaya tayo na sa social media. Lahat gagatasan natin hanggang matuyo. Hanggang wala ng laman. Ito wala ring laman yung nag-isip nito. Very good sa'yo. Painumin mo nga sa sanggol to. Hindi pa ako tapos dito. Babalikan ko to. Pwede mo bang pakain niya sa bata ha? Sige, gawa pa kayo. Para marami kami gagatasan dito, di ba? Ito all interconnects. Sunod, galing kay Gumdrop. Oh my God! Is that pesto? Ano to? Pastil? It's chicken, but it's lettuce wrap. Wow! Sige nga, kainin mo nga. Masarap naman. Sunod, galing kay KM Siglos. Sobrang init, napapalas. Tumuba ng pamunas. Meron ba? Ito lang. Gusto mo bang init? Nag-iinit na ulo ko sa mga pinapakita nyo eh. Pamunas. Paano di babawi? Mo siya bagong tira lang din yung pinagkuhanan niya. Yung kaunting libag-libag pa. Sige na, delete mo na isa. Parang hindi handa yun ha. Parang hindi kasama sa skit yung pinagkuhanan ng damit. Pero kasi naman, tinan niya na yung itsura kasi. Tinan mo na estado ng damit niya. Sumisigaw na siya na palitan mo na ako. May bago ang motor, pero butas-butas yung brief mo. Butas-butas yung damit mo. Sunod, galing sa mga nangyari sa school. Matatanggal ka hindi sa social media kung hindi sa section mo. Galing. Honest naman talaga siya. Sunod, ask me some dirty questions. Na-try mo na bang kainin? Nagat ka talaga. Sinubukan mo eh. Nakatigim ka. Sunod. Makamatay ako dito. Ayaw ko na tayo buksan social media. Ang mahal na ng mga bilihin ng Pilipinas. Napakamahal na ng bigas ngayon. Linggo-linggo tumataas ang presyo ng gasolina. Lahat. Halos lahat ng bilihin. Napakamahal na. Napansin mo rin ba na napakarami nang nagrereklamo sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin? Pero ang tanong, may nagreklamo ba dahil mahal na ang presyo ng yosi, ng alak, ng kape sa Starbucks, ng gadget, ng iPhone? Parang ito pala yung kanina meme eh. iPhone 15 at paniguradong pipilahan na naman to. May nagreklamo ba dahil mahal ang presyo ng donut sa Jayco, sa Krispy Kreme? Ang layo ng comparison. May nagreklamo ba dahil napakamahal ng mga branded na damit, Patapusin mo na natin. sapatos, kakalabas lang ng house, no? Ang Uniqlo, halos sold out. Kulang-kulang 2,000 ang isang pirasong t-shirt. May nagreklamo ba? Nagreklamo ko ba't ang dilim dyan? Dahil Gusto mo na ilaw? napakamahal ng mga ticket sa mga concert, mga paborito mong artist. Ako na halos ganun kamahal yung kay Neo eh. Pero okay lang. pipilahan mo, maikipagsiksikan ka o maipagunahan ka sa online para makakuha ng ticket na to. O minsan mag-a-abroad ka pa para lang makanood ng paborito mong concert. Madalas, ang unang-unang nirereklamo natin ay yung mga pangailangan natin. Pero yung mga wants, naisip mo ba yun? Hindi ba parang natural Reklamo ka naman ba yun? dahil mahal yung gusto mong bilhin ng mga magagarang gamit o mga luxury? Yeah, alam naman eh. Alam eh. Madalas nagre-reklamo ka sa mga pangunahing Siguro pang ano lang to, para sa mga taong ganun. Mahal ang pagkain. Nagre-reklamo tayo Di sa naman dapat siya yung na tipong inuuna di alam natin yung para sa ating difference. pamilya, para sa ating mga anak, para sa ating kalusugan. Alam niyo pangunahing Pero mga naisip bilihin, mo di ba? ba? O naitanong mo, may nagreklamo pa dahil sa bisyo o luho?
Sinagot mo na yung tanong mo, bisyo at luho siya eh. Kung ikaw aangal ka dahil sa isang bisyo o isang luho, guilty. Alam mo magigilty ka kasi, di ba? Hindi mo na ba kailangan yun? Alam mo, kahit umangal ako dyan, gusto ko eh. Hindi naman ako mamamatay bukas kung hindi ako magkakaroon ng iPhone na bago, na fully paid, di ba? Na Starbucks, na may extra caramel syrup. Pag hindi ko kayang bilhin yung bigas, mamamatay lang naman ako. Lita bagay, papahinga lang naman ako pang-habang buhay, di ba? Alagay gets ko yung ginagawa niya na parang hinuhuli niya yung mga taong ganun mag-isip. Pero I'm sure hindi ganun kabobo ang mga tao. Alam nila yan. Walang kapupuntahan yung ganito klaseng logic na ipipit mo against each other yung ganung klaseng pag-iisip na bakit hindi ka umaangal? Wala siyang karapatan umangal in the first place. Alam niya na isang rational na nag-iisip na tao. Siguro kung tanga ka, para sa ganung klaseng tao yun yung sinasabi ni Kuya at makakatulong sa kanya para mabuhay ang kanyang utak. Pero para sa mga nag-level up na ng pag-evolve sa pagkatao nila, I'm sure gets nila na hindi mo mako-compare isang necessity, di ba, ng isang pang-araw-araw na kailangan sa isang luxury na alam mo, pwede mo naman ipabukas. Alam mo, pwede naman sa susunod na lang pag meron na. At mag 3-in-1 ka lang na kape na kahit hindi healthy sa'yo, na mas maaga ka mamamatay kasi mas mataas ang sugar content niyan at hindi yan healthy para sa iyong pangangatawan. Okay lang, mag 3-in-1 ka lang kaysa uminom na isang brewed coffee na gawa ng masasarap na mga tao para naman ma-enjoy mo yung umaga mo. Para ma-enjoy mo naman yung paparating na araw na magtatrabaho ka. Hindi natin kailangan tipirin ng ating sarili palagi. Alam ko may mga panahon na siguro hirap tayo sa buhay, kailangan talaga. Pero sana yung standard na ginigisingan natin araw-araw sa kamang yan, itaas naman natin sa may enjoy at mabuti pa sa katawan mo. Example lang sa Starbucks. So, yun lang. Kala ko iti-trigger ako ni Kuya eh. Pero I think para lang to sa mga taong hindi pa nagigets. So yung pangunahing isipin, basic step pa lang to para malaman yung mas malalim ng mga kahulugan ng mga yan. Okay lang ako, may masaya naman ako na merong stepping stone ng ating mga mas hindi research o mas hindi handa sa mga ganyang klaseng usapin. So, masaya lang ako doon. Sunod! Galing kay Alak, galing kay Transportation of Umay, walang Marlboro Red sa kantin. Oh, buhay ka pa Patay. Nakakot mo eh. Minsan yung mga magulang yung pilyo eh. Sunod, galing kay Interesting Kick. Tangina mo, may iba ka lalaki ha. Ay! Tangay na. Anong gagawin mo pag Yari nakita tayo mo dyan, lalaki, boy. tol? Tangina mo ha, may lalaki ka iba ha. Pumiyok pa. Gangsan nga, gangsan. Eh! Delikado yung mga ganyang gang sign. Ako eh. Tago mo yan. Sunod, galing kay Deepfake Mini Pacquiao. Eh, may yung caption natatawa na ako eh. Ashabula, you know what? I want to fight you. I'm gonna challenge you in UFC. Poderweight yan eh. Sunod. Bata pa si Chopper na to yan. Backstory pa lang niya to kung paano siya ganito lumakas. May training arc siya. Lagi naman nabubugbog si Luffy, di ba? At least, di ba, alam natin na matibay ang kanyang mukha. Yo, galing kay MKAR. Online class ka tapos katabi mo mga tropa mo. Pero miss, ano naman po, tumulong naman. Kaso talagang hirap talaga. Po? Opo, parang ano miss, parang ayun nga po. At kami lagi po nag-a-adjust ni Steph. Lagi po kami nag-a-advance miss. Tapos Hindi na ako lang ikipagbiruan sa inyo kami late start miss. Tapos nalilate kami dahil naghihintay pa po kami ng mga available time nila pre. Ay, available time po miss. Sorry po miss, inulit mo kasi miss ang kulit eh. Opo, ayun po. Ang hirap pigilan na hayop ka. At least, di ba na-break mo yung eye sa teacher mo? Yun yung tinulong sa'yo ng mga tropa mo. Nakapagod magpigil. Sana si Rado na pagpigilan din niya yung sarili niya magsasalita sa social media. So, galing kay Hill. Hanggang to. Ito ba meme yun yung to? Oh! At least kalahati yung ligo mo kanina yung kompleto na. Galing kay Arrowhead. 2 moves checkmate. Yan, sa mga magagaling mag-chess po dyan, mga Lodi. Ako yan Sa 2 moves, checkmate na dapat ang team. So, Item. sa halagang 500. Meron ba? Ayan, panoorin po natin. Congratulations, eyes on the board. Walang kukurap. Heto na. First move, tira. Ano? Tama, sulong lang. Okay lang, may kasi. Congrats. First move, ayun! Check daw. Saan napunta? At ito naman si Kolokoy, kunyari, nahihirapan siya sa susunod na move niya, Kunyari, pinag-iisipan niya talaga kung ano ang dapat niyang gawin. Pero scam daw to. Basang-basa niya na, dahil palagi niya na itong ginagawa. Bibigay pa siya kunyari ng claw, mga Lodi.
isang queen lang daw ang malakas sa itim. Pag napatumba yung queen, talo na daw siya. Nakakainin niya. Okay naman ng... Oh. Open check ang ginawa ng kalaban, mga Lodi. Oh. Kaya talo na naman. Easy money na naman para kay Kolokoy. Pang scam lang talaga. Kala ko yung mismo mga pyesa dun sa board. Pareho dun. Talagang dami ng pyesa. Hindi pala. Wala pala. Kalokohan lang pala yan. Sayang, sinubukan ko pa man din eh. Para kay Rendon, di ba? Habang binibigyan nyo siya ng audience, habang binibigyan mo mga taong manonood sa kanya, magkakaroon siya ng pera at influensya. MMDA help ang traffic sa Kamuni. Very witty. Wala nang ganyan. Tunad. Ano? Beatles ba? Bad trip. Mga edit na yan. Kaya taglan mo na isa. Yan yung makakancel eh. Yan yung makakancel sa'yo eh. Leche. Ayoko na. To, hindi pangit humor ng mga kaklase mo sadyang nasobrahan ka lang sa pagka-addict mo sa internet kaya tingin mo sa Grabe ka naman, ito na nga internet personality. Ito na nga lang yung pantakas mo sa tunay na buhay. Natanggal na lahat ng social media natin. Gusto pa ng mga ganito, mayroon tayong playlist sa description, sa pin comment. Huwag nyo tayong like, share sa mga toxic sa social media nyong friends. Bago tayo mawala dito. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paul, mapaalam.